Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na niya'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ay itres na morning, bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Kamusta nga ton kaagahon? Kamusta mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamusta man ang mga merkado? Kamusta ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado? Aber, libuton ta ang syudad sa Bacolod, anano ang madulong sang aton patrol
karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon karon diri sa siyudad sa Bacolod, partikular ang downtown area sa paglinong sang lugar, Action Fred. Magluwas lang sa mga nakita naton diri ka pila nga mga persona nga tulog bala sa mga sa kilid sang ginpatindog diri bala, Action Fred, nga pulo pahuwayan sa nga pila naton nga mga kauturan, special ginapasilungan ng bala kung mag-ulan, pero ari diri sila subong nga aga ga pulo pahuway. And subong nga kaagahon, Action Fred, ang kalabanan makita naton diri sa downtown area mga drivers nga nagakuha man sa nga pila ka mga pasahero going, ang iban sa Libertad, ang iban halin sa Banago, ang iban halin din naman, Action Fred, no, sa barangay Bata. And pila ka mga kapulisan kagina galambi yung ginangyasang station number 1, ang ila sining police beat patrollers naglambiyong sini kagina nakitan man naton kagina sa station number 4 ang gani pakadto dito sa merkado bala kay antes kita dito nagpalulong sa station number 2 kagina nakitan man naton ang mga police, no, along dito sa area sa police station number 4 gin pamangkot man naton ang pila ka mga presyo karon kaging nakamusta ta ang presyo karon sang bugas gapamangkot akong pila subong ang presyo sang bugas ang pinakalubo ni Action Fred is 40 pesos amuni ang regular well-milled rice amuni ang pinaka barato. Ang pinakamahal nila, Action Fred, sa regular nga bag-o galing at 52 ang presyo sang bugas, pero ini locally well-milled rice nagikan sa area sang Iloilo. Ang pila ka mga bugas man, Action Fred, from ranges 1 to 40 pesos to 52 pesos. Pili lang dira kay mayara man tag 45, may taga 46, pero ini mga special man nga mga bugas. At kung may nagapamangkot da, kung may mga black rice, may araman, no, sa area sang Burgos. Balik kita, Action Fred, pila ka mga observations nga nakitaan sang patrol, especially there sa may North Capitol Road. Makitaan taman, Action Fred, mga call centers ba nagapangapin namin man lang taon sa ila kagina kasi sila mismo nagawistoryahan na iban samtang nagapangapin nagasigarilyo. I think break time nila antes man sa liwat nga magabalik sa ila sini nga obra. Action, Alvin? Yes, sir. Labay man nga kung makaagi ka mo sa provincial Capitulagon, sirado gyapon? Sarado gyapon, Action Fred. Muna ang ginalantaw naton bisan na kahapon kundi Domingo. Sarado, wala sa may mga nag-jogging sa sulod. Sa Gua lang gid sila. Kundi North Capitol Road, libot sila yabi sa may Gatuslaw, balik sila sa may South Capitol Road, Dalan Lacson. Daw ginalibot lang nila ang Gua mismo sang Capitol Lagoon. Ang daan nga airport, wala naman ginatugtan nga mag-walking-walking sila dira? Wala naman, Action Fred. Wala na ginapahanugutan nga mag-walking-walking sila. Ginlabyan naton to kahapon. Kay kunti masami kada Domingo na, Action Fred, madamo sa mga kauturan nato nagauro ehersisyo. Kaga nagalibot, gligad to. Malumduma mo to, may ara yang naga-zumba pa sa to sa may area sang Old Capitol Airport, rather Old Airport rather, no, sa may runway ayon. May kwan naga-zumba pa pero kahapon wala ay kabalog, Action Fred. Ano ang muda kagliin madamo nga tao? Labala sa may area, Action Fred, do circumferential road ni pero ginatawag tani nga economic highway. Ang muling madamo nga tao, especially kung Domingo, mga kabataan sa may halin ka sa may economic highway sugod sa may Sumag Dampi magwa bala pakadudod dito sa area sang Kabog. Amo tong damo kahapon to. Sa kita naton kin pangwaan to pictures, mga kabataan mismo nag-jogging, may mga pili nga may ara bata itigulang, may mga nagabisikleta dira man sila, Action Fred, kay safety kay jutay lang man, Action Fred, sa mga salakyan bala nga nagalabay galing kay ti
di man malikawan nga may ara man mga wala nag-observe sang social distancing. I think maning pinaka-importante diri kung Domingo tani dumdumon man sa mga kapulisan nga kung ara ang muda kag ara dira iya at least ang station number 9 amo ang magalibot man dito sa area. So amuli ang pila ka mga observation sa subong aga diri man sa area sang downtown, no? Ang iling observations ginadulong man sa inyo sang may DC, ang alkaline nga vitamin C sigurado kag patinlo sa aton tagsa ka mga immune system. Rekta sa patrol, with aksyon nalikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Bukas naman ang Life Extension Clinic. Alas 9, tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Pamasyar ka mo dira, importante ni. Subong sa kadelikado nga panahon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante gid nga makabakal kamo sang ila produkto kay mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasahi sang kanser kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa balatian nga nagahanap pa magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya
Pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Uy, kahapon gali Domingo nagtakop na ang duha ka semana nga suspensyon sang biyahe para sa mga LSI. Tiyang matabo sini ginaguso naman ang mga individual nga magpalauli dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Anong matabo sini? Kay kon pamatian ta si Vice Mayor Elced Pamilyaran nya pangabayon nila kuno ang national government nga tubtob lang 600 ang ilabatonon tagsa ka simana. Agod maakomodar sa aton facility, ang aton quarantine facility. Ang iban nga reklamo na kabudlay no. Hamak mo iban, sobra na 14 diya sa mga quarantine facility. Wala pa kagwa, kaya wala pa kabot ang testing sa ila. Di mayo ni. Nga kung magdagsa, posible, suno kay Vice Mayor, mga Vice laliwat sang suspensyon naman. Puwerte, no? Di ko inarak-arak abot diri sa Bacolod, diin mo ipamutang. Kung wala pa kagwa ang iban sa ila sini, nga quarantine facility. So, problema ini. Ang matabo, basi kung pamatian man sa gobyerno nasyonal ang pagabay sa Bacolod,
nga mat-amaton lang. Pagwa sa mga daan na, nga mga utod naton sa quarantine facility, buslan bago, para nga hindi kita dinaguso ka maginutok diri sa Bacolod, nga base amo pa ng kabangdanan sa pagdamo kapasaka naman sang kagaw nga COVID-19. Tilang taon ta, kung nga pila sa Bacolod, pagkatapos nga nagtakop na ang suspensyon, pamatian sa aton gobyerno nasyonal. Sa Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Babalik kami, dugang nga mga balita kag mga isyu pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit. Yun, Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na panugyan naton sa aton mga mangunguma. Nagaproblema kamo, manubo ang panubason, ari ang solusyon. Yun complete fertilizer, pinasay nga abuno, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sampuno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag dugay magbalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya. Sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta, maayong patubas. Gusto nyo, pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo. Gamit na sang unique complete fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Uy, ang mga OFW galiya padayo, no? Nga nag-aabot diri sa aton kay wala saya madala sa 2 ka semana nga suspensyon. Suno kay Councilor Israel Salanga, sige ang bato nila sa mga OFW. Nag-aabot diri, kisa kaagahon. Pero may pila pagyapon kareklamo
Ang iban ko ni may mga graduation, magwa na sa quarantine facility. Ang iban ga reklamo kay ga sulubra na. Ang ila sini pagtiner sa among pasilidad, galing ti wala pang resulta mo. Kag kung magatibo, kung maganegatibo sa RT-PCR testing, inaya, pagwaon. O galing ti amula na eh. So nasiling ta, budlay ang testing sa una kasi Iloilo pa mahalin, tiga reklamo ang pila naton ka mga OFW. So, padayon nga nagaabot ang mga OFW. Magdulungan, abi. Dungan ng LSI, dungan ang mga OFW. Abot dire. Bao, dihamak naman ang mag-aabot sa Bacolod, basi kulangon kita sa aton pasilidad. Hindi lang ginakabalakan naton kung magdulungan abot dire ang mga LSI kag OFW. Basi bala, wala man naton nila pangamuyo kag magtaas naman kag magdamo ang paglaptas sang kagaw dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kabay pa, wala lang. Kabay pa, hindi lang. Sano pa kita makatibawas ini? Sano pa sano pa madula ining coronavirus gani? Ining makatalaga makamamatay nga kagaw. Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable nga
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita, balita naton sa City Hall, LGO sa Bacolod, liwat magahulat sang mando sa gobyerno nasyonal angot sa ipatuman nga community quarantine sa Hulyo 16. Balita City Hall. Kita liyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayong Action Fred, liwat nga magahulat ang LGU sang syudad sa Bacolod sa mando sang gobyerno nasyonal angot sa ipatuman nga community quarantine sa mabot nga Hulyo 16. Ini kasunod Action Fred nga sa July 15 o kon Merkules nga daw takna alas 11:59 sang gabi magatakop na ang extended modified general community quarantine sa Bacolod City. Ginpahayag ni Mayor Bing Leonadia nga ang LGU ang hindi man makapili kung ano nga sahi sang community quarantine ang ipatuman bangod magapangibabaw sa gihapon ang assessment sang gobyerno nasyonal kung ano ang ipatuman. Suno pa kay Leonadia, ano man ang mangin desisyon sa nasyonal magapabili na Action Fred sa gihapon nga ipatuman ang minimum health standard kang isang pagsuksok sang face mask, social distancing, pag-regular nga paghugas sang kamot, tubtob nga wala pa sang vaccine kontra COVID-19. Gahulat kita kung anong mando sa national government. Kaya hindi naman kami kapili sinasubong. Ila assessment ang nagapangibabaw kung ano gibla ang usaron naton nga sahi isang quarantine. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Kang sa mga kaaksyon naton ni Indy Gate magkalipat ka maginom sang Santon Plus Gold. Halungan nato ng aton ikaayong lawas sagod malikawan ang mga masakit dapat epektibo nga food supplementa ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa mga may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa health problems. Santon Plus Gold sigurado nga safe kag epektibo. Mabakal sa mga butika. Kag syempre start your day right pagi sa paginom sang pinaka-healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakauna nga kape mga kaaksyon nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa badamong nga balatian kang isang cancer nagabato sa
sa mga infections nagapanubos ang blood pressure kag nagapabulig man pabakod sang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Time Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita sa payout sa additional lift-out beneficiaries patigayunon sang DSWD sa napulo ka mga lugar kuno sa Western Visayas buwas nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye po ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Buwas nga adlaw, Martes, sa Hulyo 14, may ara naman nga patigayunon ang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD Region 6 sang payout sang Social Amelioration Program kon SAP para sa mga additional left-out beneficiaries. Suro kay Regional Director Maria Evelyn Macapobre, may pulo ka mga lugar ang ila sa ding patigayunan nga ginalikipan sang munisipalidad sang Barbaza, San Remigio kag Sibaste sa probinsya sang Antique,
Lizo, Makato, Malinao, New Washington, kag Numancia sa Aklan, kag diri sa Negros Occidental, Don Salvador Benedicto kag Banwa sa San Enrique. Ginklaro pa ni makapobre nga ini nga mga lugar ang wala masakop sa ginpermahan nga kontrata sang DSWD kag sang duha ka mga financial service providers. Bangon sa resoro ka makapobre, ang DSWD nga mga staff na mismo amo ang personal nga magapanagtag sang saning SAP sa mga benepisyaryo sa buligman sa local government units sa kapulisan, sang militar, kag sang DILG. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Mga blatter entry pagkatapos ni. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doktor. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig tinlo, pabakon nagabalanse sang sistema sa aton kalawasan. Ang 7 kasangkap gintingob sa isa. Resulta ya, Evergreen Herbal Capsule. Ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amarguso. Ginsulod sa isa ka kapsula. Ang iya resulta, Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sini sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero dako naman ang mabulig niya. Dugangan niya supply ang kakulang sang vitamina sa aton lawas. Kung kulang ka zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya. Amo nang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal ninyo ini sa mga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod gyapon kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 87 tanan, no? Ang mga curfew violators nga nagpasaway man diri sa syudad sang Bacolod sa tungang kagabihon. Ang may pinakamadamo diri Action Fred, ang police station number 3 nga may ara 30, nagpangadua ang police station number 6 19, and the rest sini Action Fred sa pila ka mga police station. That includes naman ang PMG kag CMG Action Fred, ang City Mobile Group in tag single digits lang, no? Waliton kita Action Fred sa police station number 1, arestado ining 8 ka mga persona illegal nga nagpatigayon sang bulang bala Action Fred. Kahapon Ara naman? Bulang, ara naman. Di sila pa bulang. Sa Purok Boulevard, Barangay 13. Ay. Oo. Dakop ni sila, dakpan ni sila sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 1, no? Led by Police Major ni Jovel Sidel. Ang suspect diri Action Fred mo si Arnel Ebar, 55 anyos, upod na diri ang 7 pa kaiban nga mga persona nga nagpatigayon sang illegal nga panahor. Din suro diri kay Major Jovel Sidel, ining mga suspect Action Fred akto gidya nga nag-engage sang illegal nga sugal, especially iling illegal nga cockfighting, inakuha kag na-confiscate mismo sa mga kapulisan. Iling 5 ka mga fighting cocks may nakuha pagani dito, isa pa nga ginatago nila bala. Ang ginatago nila Action Fred nga manok may bulang pa, kag nakuha man iling 2 ka mga dead fighting cocks, nakuha man sa ila iling 1,670 pesos nga ginapatihan bet money. Nakaroon ining 8 8 ka mga persona ang titinido karon sa custodial facility sa station number 1. Dagong pagid nga balita, station number 6 Action Fred, 52 anyos nga amay arestado man sa bypass operation kagabi sa area naman sang Takuling. Ang suspect diri kilala kay Elmer Arreglo alias Buyet, 52 anyos, nagapuyo ni siya sa 4 PM, Barangay Takuling diri sa Bacolod. No, ang nag-strike Action Fred, ang grupo naman ni Police Captain John Christopher Masangkay na nagkandak mismo sa sininga bypass operation. Di nakuha diri sa suspect ining 16 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 7 grams. Kinabuluban ta Action Fred, 90 pesos nga balar sang suspected shabu ang na-recover sang mga kapulisan. Karon ang suspect ang ditinido karon sa police station number 5. Balita kaga report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen, santones kag stevia.
kag makabuli agud matap na ang colon cancer. Ginatinduan pa ang tiyan agud malagaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol with aksyon Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Aksyon Radio Philippine Standard Time, on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal,
balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!